Do you wanna know? Hey guys, it's me again, Reds, and welcome back to my vlog. For this vlog, kung napansin nyo, nagbihis ako because today we are going to Miziara. Dito po yan sa north sa Lebanon. And anyway, this is my outfit. I'm ready to go. Ayan. So let's go! Ayan, nandito na tayo sa lugar. From the city to here, it's 2 oras siya sa biyahe. So, sobrang matagal, malayo. Ayan, so nandito na kami sa loob. Papasok na kami. And ito yon. We are here. Ayan, so bawal siya. Naka-gate siya guys, so bawal kang pumasok dyan sa loob. So kung gusto mong magpa-picture, dyan lang sa labas. Oh, ayan. And then, dito sa ayan, simbahan yan dyan sa loob, may simbahan dyan. So pwede kayong pumasok dyan, huwag lang kayong mag-ingay. Ayan. So, yan yung lugar. Sana sila, wala kang kasama. Yung shorts na sinasabi ko sa inyo guys. O diba ang cute? Oh, hello vlog. Sama ko si Pinpet. Peng kampeng. Saan kayo? Mga Inday. Uy. Saan kayo? Hindi ko kayo makita. Kayo na mag-adjust sa camera. Ako na mag-video. Anyway guys, 2 pala yung pupuntahan natin ngayon. So, ito yung una, tapos meron pang pangalawa. Okay. Magkalapit lang to guys, same lugar lang. Ayan. So, let's go!
papuntang Cebu. Ito guys, may jeep dito. So ito. May ice cream dito, pwede kayong bumili, may ano dyan. Before ka papasok sa Miziara, ayan, meron ditong souvenirs na pwede mong bilhan. Ayan. Yan, pwede ka ditong bumili kung gusto mo. Madami kang pwedeng bilhin dito. Sige, pasok tayo, pasok. May simbahan din sa loob guys at garden. Welcome to Miziara. Come on. Pwede din kayo ditong magtago-taguan. Anong masasabi niyo sa lugar na to? It's so nice. Nice? How about you? Haggard? But you enjoy? Ice cream time! Toot toot! Ayan na naman sila guys, kakain daw kami ng ice cream kaso
Hindi pa talaga summer dito. Yung mga buang gusto nilang kumain ng ice cream. Wala pa nga ice cream. Na lang tayo mag-ice cream. Kawawa naman, oy. Walang ice cream. Ikaw, may gusto gano? How much water? 20. 20. Tubig na lang mga madam. Parehas lang yan. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you so much for watching. Hope you like it. Give a thumbs up if you like this video. Click the notification bell to receive more likes in the future. Bye!